Nandito tayo ngayon sa simbahan ng Romano Katoliko at kasalukuyang nagsasagawa ang Siete Palabras. Ayon po sa mga matatanda, ngayong oras na po ito ay kasalukuyan kung napapahirapan ang Panginoong Jesucristo at mamamatay siya mamayang alas 3 ng hapon. At dahil sa oras na ito ay napapahirapan ang Panginoong Jesucristo, napapansin po natin sa buong paligid na walang masyadong ingay at talaga naman po napakasolemn ang oras na ito. Habang naisasagawa po ang Siete Palabras, kasalukuyan namang pinaghahandaan ang kalandra ng San Inocencio at ang karosa ni Mater Dolorosa. This time kasama natin ang School Street Chick Supervisor, si Miss Guillermina Piluna, na siya pong nag-aalaga sa kalandra ni Santo Inocencio. Correction, hindi ako yung nag-aalaga. Ang nanay ko. Ang nanay, Ang nanay i-introduce po mo. niya, ang nanay. Mami Turing. Yan, Victoria. yan ang nanay ko Mami siya ang Victoria, nag-aalaga nag-aalaga. ng Santa, ano ba Santo yun? Entiero. Santo Inocencio, Santo Inocencio. na lumalabas lang pag mahal na araw ng Biyernes. Kasi ito na po yung nung namatay na si... Ito yung time ililibing na mamamatay na. namatay na Namatay si na ang May- poong Jesucristo. Okay. So ang flowers po niya is orchids and asters na white. Wala yun lang. Nakakumot. Kasama natin si Mang Virgel, isa sa mga flower arrangers ng Calandra. Mang Virgel, ano yung inilalagay nating flowers ngayong mahal na araw ng Biyernes? Orchids, mums, aster. Aster. So tatlong klase lang ng bulaklak. Anong kulay? Why? Puro white. Okay. Ito yung mga ferns, right? And this side naman is Berting. Hi, Bert. hello. Na si Bert ay halatang pagod na dahil halos lahat ng mga karosa dito sa Romano ay siya po yung nag-decorate. Sila ni Sethi at si Mang Virgel. Okay, Mang Bert, ano yung motif mo ngayon sa kalandra ng Santo Inocencio? Gumamit kami ng orchids, moms na kulay puti to symbolize purity. Of purity. Since si Jesus ang nakasakay dyan, kaya gumamit kami ng kulay White. puti. Alam naman natin na during Lent, siyang star, di ba? Sa Biyernes Santo. Okay, thank you so much, Bert. And this side naman is Maring Sethi. Hi, Maring Sethi. So ano pa po yung idadagdag natin mga bulaklak aside from aster, aside from orchids, and then yung Malaysian mom? Ano pa yung idadagdag natin bulaklak? Meron pa kami nilagay na Anthurium. That's Anthurium. Anthurium. Okay. Sa kulay pink naman yung Anthurium. para pang-enhance Sa color, ay sa kulay niya, sa buong kulay niya. Kulay pink to enhance sa buong kulay ng kalandra. Okay. Ano pa? Wala na po bang ibang klase ng bulaklak? wala na ito yung Kaya ito yung dahon. Dahon. Anong pangalan ng dahon na to? Formosa. Formosa. Galing pa ito sa Pagkakapuan lang ito. Batangas. Okay, saan galing ang mga bulaklak natin? Galing ba ng Baguio or sa Manila? Sa Manila. Sa Manila pa nang gagaling. Pero dati, pinanggagalingan ng mga bulaklak na dinedecorate natin is sa Baguio, di ba? Minsan lang yun. Okay. Madalas sa Manila kasi mas maraming volume ang makukuha mo doon. Alam mo naman during mahal na araw, daming gumagamit, di ba? Okay. Kaya ayun, sa Manila na kami nag-order. 3 weeks before the Holy Week, dapat naka-order ka na para sigurado kang may Para darating- makakapag-preserve ka. Oo, para may sigurado kang may darating na bulaklak na gagamitin mo. And then a couple of days before the Holy Week, kinukuha na ninyo ang mga bulaklak. Pinapadala na lang nila Dinedeliver nila. Okay. through LBC.
At ito naman po ang karosa ni Mother Dolorosa. Sa bandang ito. Hindi pa tapos ang pagkakanda, kasalukuyan pa pong naglalagay ng mga bulaklak. Inaalis na ng bulaklak dahil papalitan pa. Papalitan ng bagong bulaklak para mamayang gabi. Ano po yung gagamitin nating flowers dito, Ma'am Nina, mamayang gabi? Malaysian mums, tapos lalagay ng orchid, at saka yung Ontario. Anthurium. Ma'am Nina, bale, anong taon po ninyo sinimulan yung pagiging kamarera ninyo kay Mother Dolorosa? Ay, matagal na to. Mula before the war pa, ito nandito na. matagal na. Ang lula ko, mother ko, sila ang may hawak nito noon. So, Hanggang bale, ngayon, we are, what do you call this one? Parang tradition na ninyo. Tradition na. Oo. At ito na yung panata ninyo tuwing Semana Santa. Okay. Maraming salamat, Ma'am Nina. Walang anuman.